Uy, naputol. Can I go outside? Kawai. Ibuwas na natin yung charcoal. Ito yung ating ipa-barbecue guys. Ayan. Waiting na lang ako ng ketchup. Ayan. May hot dogs. Ayan, ito yung charcoal dito. Ayan. Charcoal. Ayan. Maya maya magsisiga tayo. Papapuyin na natin. Move there, move. So okay na muna yan. Tama na muna yan guys. Yan. How is it? Like it, baby? Say hi. Hi. Say hello to the viewers. Hello. Say hello Philippines. Hello, Philippines. Fireworks. Dumidilim na dito sa amin. Ayan. Alas 7 na ng gabi. Magba-barbecue pa lang. Dapat kanina pa. Right. Saglit lang naman ito. Yan, malapit-lapit na yan. Lakas yung apoy ah. Yummy, yummy. Okay. Lipat natin to dito.
hold it. Just wait. Uy, naputol. Yep. Akin na yung next, yung mga pork chop. Sarap pulutan ito, oh. Kaso bawal tayong uminom. Nagtitik tayo ng gamot. Bawal uminom. Right, try natin to. May sausawan. Yummy. Wow. So sausawan, cucumber, sibuyas. Tatry natin. Right guys, tapos na ako mag-barbecue. So magliligpit na ako. Yan. Kainan na. Daming sobra, oh. Kaunti lang talaga yung yung nagamit. Ito, matagal pa itong gamitan. Liligpit ko na. Right, tapos na tayo. Parang Pilipinas lang. Magkano na kaya yan sa Pilipinas? Yan, 10.